Class mo niya ito ang mini hydro generator. So sa sud ani na siya bronze no. Di ang bronze na nag-straight dili siya nag-straight na lukot-lukot na kay para ituyok sa turbine dagang maigo, dagang move sa electrons. Ito i-test siya karon ha ng mga producer kuryente pinagi sa tubig. So pagtawad na class ang kanang mini generator na si Aro ha. Na mo gisunod natoy atubang ang iyang flow sa water. So paubos ni siya ni Aro na sign. Ang atong hydro mini generator class is IP67 na siya. So waterproof and dustproof. So make sure na walay leak inigtaod sa tubig para dili makuha ng iyang pressure. Kaya mo na siya muhatag o push para matuyok ang atong generator. Tumutang interior para walay leak sa tubig. Kaya maka-affect na siya sa ato ang mini hydro generator. So ato ang gitagkutan diri para matangtay ang insulator since wala tayong crimping tool. Ay to. Ang tanga. So positive positive, negative negative. Ah, ay sige. So, ano ang direct current? Ay. Mag-aabot ang mga ano ba? Dito na 'di. Okay, hinira tong agipaaga sa tubig ha. Pero ni kung mag-alam ka kusog ang tubig at ni full, so kusog siya po sa siga. Okay, atong pangon ang tubig. Pangon sa siya. So, kata sa itong eksperiment ha din. Magkuha tayo muna yung tester. Atong testingan, pila ang iyang ampirahe o iyang voltahe. So, atong ikunin ato ang muna yung tester. Kaya may bawaan ato ang iyang ampirahe o iyang voltahe. So, class, sa multimeter na to, gikunik na ako ang iyang red sa positive o ang negative sa black, no? So, na ako yung assistant. Dari kayo, mag-listen ko video kung akurang usap ito ang electronics. Okay. So, ato i-make sure nga dilikid siya magsikit. So, na siya gapa. Dili na siya nagsikit na nag-gap. So, okay, na safe run. Anyway, gamay naman siya voltage. So, ato i-try. Tanaw ito pili yung makuha nga voltage. So, karon zero pa ni. Then ato hinay paagas ha. Ito lang. So kung tulo lang, wala yung makuha nga kuryente, no? So kusog. So nakakuha siya 4 voltage. So di gyapon siya kapasiga. Pero umabot na ganis sa 7.98 voltage. Masiga na dim lang. So ito pakusgan. So 8.80. Hayag-hayag na. So ito gyapon i-full. So musaka po siya, no? Kakuha na siya o 8.27 voltage. So nakaset na siya na ako sa 20 volts ha. Direct current. Ang sign. Voltage. So akong inhinig po. Mga nang sigsiga rin. Mga nang po kasa taas. 8.3. 8.9. Kakuha siya 8.9. So siyang peak. Kakuha siya o 8.91 voltage. Okay. So ato siyang i-off side, ibalik. So at i-off na to, mag-anam sa jug kahina eh. Yang suga, yang iugihang voltage, mag-anam po ka-drop. Nga siya voltage drop. Ang sign. Tana ko ha. So, gigipaong, wala na siya voltage, zero na, wala na siya suga. So, atong ibalik ko full, ha? Ah, hinilang. 8 lang, 8 voltage lang, 8.7. So, hinihinay na ito off ang grip, oh. Sige. So, kita mo na yung voltage drop, 7.8. Sige. 7.7. Until, ang suga, ano mo sa kapahinay, oh. Pila na yung voltage na nakuha. Oh, zero na. Wala na siya. Kung imo sa iyo ng grip, oh, baka na siya sagsaka.
Okay. So makaabot na ta na ang peak ani na voltage is 8.9 volts. Kay hindi naman ang pressure sa akong tubig magagad na sa pressure atong mini hydro generator. Atong pangitaon ang iyahang wattage. So ano sa pagkuha sa wattage? Sa wattage, kanunang ka og voltage, iyang voltahe o ang iyahang amperahe. So atong kuha niyang amperahe. So ato ni siyang i-balhin sa 200 milliamps. Tapos atong iyon ang gripo. So diri sa kasiga, inaaman din na gikuha sa tester ang iyahang amper. So makakuha siya og 200 milliamps, na siya makuha nga kita diri nga makakuha siya og 50 milliamps. So divide na to og so makakuha man siya og so na given na nga ang ato ang voltage is 8.9, yung ato ang wattage, ang ato ang current is 0.25 amperes. So pwede mo gamit ang link ha para mag-convert. So using the formula of power V times I, makakuha taog 2.125 watts. So class, kita mo sa katong first na itong video, nai-load ang suga, no? So makakuha siya 8.9 volts lang. So karon itong i-direct sa atong mini generator, direct sa itong multi-tester. So pinaman eh, malay makuha niya. So at full, makakuha siya og 11.92. So ato na lang i-run off lang mga 12 volts. So makakuha ka rin sa 12 volts. So kung na siya load, motomahin mo lang 8.9. Kaya ang katong voltahe na kikuban at paduman sa bumbilya. Okay. So at next, atong i-check po na yan. Ato sa i-off, no? So mudawan po na kung wala may tubig. So di pa siya direct mudawan. Kaya yahang kato yung yung generator sa sud, kato magtuyok, kato na yung bronze. Nagtuyok ko man sa sud, di man, it doesn't mean nga, yok na tong gripo, di na ito magtuyok, largo off po siya, largo dili, magtuyok, yapon ito man, manasi gamay yung voltahe. Next, atong kaon yung ampirahe, set na to sa 10 amperes. So di siya kakuha, sa itong ibalhin sa 200 milliamps. So makakuha siya og 59.1 sa 20. Yeah, di na sa 200 lang. So makakuha siya, yung current is 59.7 milliamps. No? So ito pa na siyang i-divide sa 200. Okay. So ito i-calculate na ito. Ang kanang 200 is 0.2 muna, 0.2 amperes. So naana siya sa mga 0.3. So akong ground off ang 59 to 60 divided by 0.2. Then akong gigamit ang converter para makuha ang 0.3 ampere. So ato na i-multiply para makuha na itong ang wattage. So ang formula sa wattage sa power is V times I. Oh yes, kakto. So voltage is 12 times 0.3 ampere. Pilay wattage niya. Nara sa mga wakabot og 3.6. So, pwede hinaya. Kaya sa electric pan, 75 watts man na. Sa aircon, 700 watts. Na kanya itong electric heater, nasa, o ganang air fryer, nasa mga 1,500 watts. So, hindi nga rin kayo at least makaproduce sa kurente. No? Oh, nasa si Karen. 59 milliamps. So, nakaset na 200. So, nasa sa mga 0.3 amperes. Okay. Hindi yung voltage, makakuha 12 volts. So, okay na kayo ito. So, na yung mga tana, if pwede ba taan yung makabutang battery? Yes, pwede. Pero hindi lang yung karga. So, instead of sa suga, pwede na ito ipaagi siya o battery daan din sa suga. So, if na time nga di natagahan magpa-away agas, away sapa, away pwede tama experiment ani man nabutangan siya og kanang water turbine lang man instead sa gripo kay mo dako atong bayaran nang sa MCWD sa atong kurente
ato sa gamitang natural way lang na makaproduce siya og water flow. So pwede siya butang battery para kung ay agas o di tanga mapaagas na ay ma-store nga kurinti sa tuang generator. So mingon ka sir, pwede na siya may kuan og 220 years. Pwede na to magpalit sa taong mga 20 kabuok ning ani no, kay kada usa makaproduce man og 12 volts. So mga 20 kabuok ni series nimo muna makakuha siya 220, pero yang current hinay lang kay gamay ra man siya wattage. Yang current is yang or yang ampere is hinay ra jud. Okay, so I hope natin nakatunan ha. Pero kung dako pala ni siya diri, dako pala ni bronze, katong dito tuyok sa sud. Meaning, dako po siya ma-produce nga current. Kaya sa katong last video na to, sa before ang audit, kita ba mo ato no, na inigtuyok sa dynamo, na i-bronze. Kung daghan siya bronze, dagang maigo. Di dagang electrons nga mumove. Diba? Kung atong bronze is pa-straight lang, igtuyok sa dynamo, gamay ra sad ang may katulad sa usa ka bronze nga maigo. Whereas kung ato siyang ituyok-tuyok, igtuyok sa katong magnet, dag ang katong mga gibubod nato nga bronze, daghan siyang maigo ba ang kana sa kaysa na magbarogra nga isa ra ka bronze. Mo na makabantay mo bungkago ni mga dinamo. Ang kana mga bronze na sinagtuyok-tuyok gyud na sud sa magnet, okay? So I hope natay nakatunan ani ha sa atuhang experiment, low cost experiment. So ako lang i-share, di na ako gipampalit niya. Dire-dire sa Shopee tanan. Okay, thank you.